kasinatian nga inyong madunggan. Paminawan ninyo, basin makarelate mo. All-star cast ang artista, aron buhion ang drama. Idol Dagul ug Inday Tanini sa mga gagmon sa kinabuhi. Prepare yourself for the big fight. Si Lolong, tungod kay buaya ko sa paghigugma. Nagboard lang ko din sa may Arteaga Street, Davao City. Nagtrabaho ko sa usa ka fast food. Mas base. Kauban ako si Cherry May. Idol Laginday. Karon ako naingon ani. Naigo ko. Mura siyag pusil. Ano man? Wa pa sa kabuto. Naigo na ko. Atiche. Sa kadaghan-daghan ako babae kaniya to. Karon lang ko ni bati og ingon ini. Bago ka matulog, maguna-una ka sa iya. Abtan mo text-text og kadlaw. Mua hugs, mua ma-chup-chup. Ingon ani din yung gugma di ay? Ha? Dol? Day? Bao lang, kay man ang style na mo. Namuyab ko kay Cherry May. Nangursunada ko. Anto na yung muming close. Og din hina nagsugod. Ang kapnod sa akong kinabuhi. Di lagi ito sa tukaran si mong budinas. Long salamat kayo, Long, ha. Cute yung mata ni mo, Long, uy. Usa pa yan na. Para makagatong anak sa Adams family itong bata gani. Awis sa pa yan, oy. Ikaw pa. Sa pag maulan og mo, kilat na daw, ako'y labot. Ihatod dyan ka para safety kayo kasi mong pagabot din. Long ganahan jugay ko ni. Long mo tanan lang ko. Pwede ang imong tawag nimo sa kuha. Long ka lang, lang short. Ano man? Long man yan, short. Ay, okay gayo. Sige. Long and short, ha? Mara ko small and big, gamay, bag.
Small ang beg. Siyempre, kamay magmata niya. Ako magagmata. Mga anak ba? Okay na tong long shirt. Nood niyo ba yan? Sige. Sige, shirt. O, ito na ko. Sige, Long. Ay. Bebe, kukunita ko sa mata. Sabi, ginagay ko ni mo ba? Kaya kadakita na ito. Maragag permiti bagong mata. Pwede mo hangyo. Insa man. Pwede mo hangyo nga. Sugtan ako ni mo. Ay, sagod ka ron, Long. Next time na, ay kabalaka. Sugtun niya punta ka, pero di sa karon. Mga kwan, mga next week na, ha? Ako, pagdali-dali, good, we. Sige. Sa preskong isda, we. Dali, ay, sige, dali ba? Sabahan ng typewriter mo din. Wala, eh. Di, kung ano sa, among pamportahan na, abre mo pamportahan mo, mabisa ka na. Pinanjo kayo ko sa dagat. Kilokas ako tila. Kilo kayo ko tila ba? Ako kumakbo ba kay kita sa mga butiti. Ano? Masa man? Ang butiti na hilo. Ginanging ay kao sa kong ingron na. Masama ka butiti haka. Hindi. Kumusta naman tong Okay raman ko, Long. Okay raman ko. shirt? Okay ra ko, Long. Okay raman. Ikaw, kumusta naman ka, Long? Grabe naman na mo pa mga sutan, Long. Uy, saan na yung gitrabaho nga fast food chain? Wala na yung alcohol? Ikaw ba kami dyan, tiyo kay kakauban ba yata, ha? Di ka ibinuhangan lang ka lang ko, Long. Salamat kay Long, ha? Ngay nanak ka na ko, Long. Pwede gakson ka para manimaho kung Cherry May. Okay lang, kakos lang. Sugto na ko ni mo. Di sa lagi ron, di sa ikaron. Pamuta lang gud nga ako ang kuanggot pagsugot nimo. Sanang ka, oy. Dali-dali ba? Kadali man ka. Saman makahulat ka, dili. Makahulat to eh. Kung makahulat ka, ambak na dili sa kuan, be, siwol, be. Masa man, ligog mo, dyan ko nimo. Ang ako ang mangod kay... Narabat eh, Mr. ba to si Iron Ray sa mo, ha? Di mo ko kanato ng ayan, kaya magsitigandagan, sugoon lang toothpaste customer, magsitigandagan din sa ukanahan. Kabalo ko na, muyab na si Iron Ray ni mo. Labi mo si Ayan, labi mo si Ray, katabantong kuhan kayo, divided it kayo. Ano ba yung iyan, ano ba yung Basig sugtong to rin mo niya, ako makikigawa ni mo. Ayaw ay kamalaka, di ko gusto ng mga kang agnipon. Oy! Suya na ni mo, Long. Uy, mura magag... Saan naman ang imong naong, Long? Nasib, nag-long slip pa yun. Naman yun, bula. Long, wait, sa ko, Long. Kaya marag naman yung kanta diya. Ay, Tawaan man siguro ng inyong balay rin, Long. lagi, bisita ko ni Juan. Sinsa na ka kay... Kanasilingan na mo na nga border nga, darit kayo, palahupo kayo. Mababa ka na sa bintana. No, kana. Ilonggo na, ilonggo. Oh, nagigitara, bisa ko pirdas ka na muna siya. Lagi, bisita ko. Asa ka bisita? Lalo na ko, i-date na ko. Katong giningon ko na ko ni mga kauban ako sa Cherry May. Baba? Panguyaban na ginako itong gabi yun na. Pasok Kalkan na yung ginako. bukoy? Ha?
Kalakag, bagay di kayo mo to, kalakag budlag ka. Mungkin din ako ganahan niyo. Ninoodin ka ba? Siya niya laro. Alig lang juga kani ko masukol ni mong sumbagay ba? Long, siya kong sa tango niya. Siya tayo, pagbalik mo long ha, Long. Oh, sige, sige. Eh, Pagsugton ko rin gabi una, sa kakahon, pag-order na na. Bantay ka, bantay patuhon mo ng balaya na. Di lagi. Drinking beer at noon on Tuesday. The bar faces a giant car wash. The good people of the world are washing their cars. Asa man day talong? Oh, tisa, di lang kayo. Ay, Oh, sa man yung gipkuan, oy, nga nungog, oy, baho man ni kaayo. iwan mo gila yung matap-tap good. Ito nga natapos sa lamisa. Yes. Basa pa yung kaayo, oh. Gaya. Ano? Sorry mo tapos na miso. Ano yung giyab yan? Ito noks bulad, oh. Sakit kayo kung kuan ba mata. Ah, charan! Wow! Ganahan ka diri? Kaya sa... Ganahan kay Kudrilong. Salamat kayo, Long, ay gidala ko ni mo mga inani mga garden, no? Bulak ba para sa imo, Jeremy? Short? Long, salamat kayo, Long. Kabalo ba juga nga seryoso juga ni mo? Yung black kayo, magiging nagigupitan to may ano eh. Hait kayo, klaro pa kayo. Salamat kayo, Pasensya na ka ng Long. bulak ka, dinalian mo gunagot. Isapsapan naman ng tao ni Sangani. Salamat kayo, Long. Pero na-appreciate ako yung magibuhat, Long. Mga unsa ta? Tara, mga untang. Nabusog ba ka? Labas ako eh. Grabe naman yung mong gold. Kiyawan sa ta. Grabe. Musuh ka naman. Inom ko. Kaning. Suda. Salamat kayo lang ha. Huwag mo ko panihapon gigas balay good. Basta ikaw, short. Wala kayo dagang storya, no? Wala kayo dagang pangutana. Cute tayo gini. Mapakusi ako sa matabi. Nagdo kayo. Da. Kita. Anong Ikaw ba? inala gina yung matalong? Inborn gina, Long? Imo kung butahan ba? Tinuod dyan yung labis blind di ay. Ganahan cute kayo yung mata. Maragag ka ng kuhan ba? Basta, ganahan kayo ko. Maragag nagabol ka. Ha? Maragag ka lang nasa buhol ka ni nga kuhan. Sa nga matarser ba? Anak ka. Dili kita pero ganahan kayo ko ni mo Long. Cutean ko ni mo ginanay mong mata. Nya, kumusta man to kung giingon si mo ha? Bitaw Long, ay ka nang sa imo nga pag-uban-uban sa ko ganahan biya ko Long. Salamat kayo na appreciate na. Kaya na short din. Na-appreciate ko na, Long. Kaya na short. Long. Ayaw si kaya ng mata ni mo, Long. Sige naman na daan ikaw. Short, sige short. Nalipay ko nga, nanay mo pagtagad mo sa kuha ka ng, mura kong prinsesa, mura kong anak, gani, pero, Siyempre short. Karoon na magugunin bating. Kabalo baka karoon ako niya tagog bulak sa babae short. salamat kayo, Long. Ako yung imo nga na unang babae nga gitagaan, pero, andam na baka sa kong isulti ni mo? Short. Primero pa lang, andam na juga ko. Andam na. Long, di sa ka na ako sugton, no, kaya nga kayo ko na dungga ni mo. Ang sa'yo na dunggan? Akong mga barkada, akong mga parenting, nga nakailan ni mo, notado naman na ika nga adarit. O nakuha ko nito primero Long kay siyempre ikaw inanay mo naman jud na yung mga babae nga mga kuan mga gusto nimo kay bisag inana ka pero naman ganahan kay ko si mong forma ko so kay six appeal pero ingon magod sila parin kanang kaliwat na gyud na ninyo nga adarit. Grabe siya ka makasulti short eh. Lagi gikan gilaliman ka na ingon ta akong barkada gikan sa imong uyuan. Dahil sa kabarkada na ako nga nauyab ka ni sa imong angkol. Nag-abot pag yun sila itong sa iya isa ka gagaw ni pud daw ni mo to.
Mga dariton po, nag-abot pa daw sila. Wala ko labot ang issue na ako ang istoryahe. Ako ang smoothie. Darit ko na ba nagkakayo, lo? Hindi man na... Oh, siguro sa una, pero wala mo ko kabalo, na. Kauyab na kag duha, tulo, adari na dayo na. Okay, oo, nana. Pero okay naman Bisag ka na, nana. bisag dunganon. Lagi lang ka lang. Di mo ko gusto nga, may istoryahan po gusto ko mga barkada ba nga. Minsan ako nga, uyap, adarit kayo niya. Di na mo kagwapog yun. Pero ginawa na rin mo. Hindi niyan, magbulagata ka. Batuhon ni mo lang akong boarding house, be. Saan man na ni mo, lain, malain. Diyo ko ni mo analong. Samtang sa'yo, padila lang sa kanako sugton. Grabe sa kay. Salamat kayo sa imong pagkuan, lo. Pero, malagi na, long. Nasulod na ko permito sa kong nahon na nga. Kamo lagi daw, mga darit lagi daw mong pamilya, ha? Mga angkol, mga anak. Sorry, Diyo kayo, long, ha? Wala na. Wala na, long. Wala na gito kay sultihan na ka. Ako na lang napokus na lang kong sagot ato ni Ayan Ray. Grabe sa kayo, makaliingon daan nga. Ingana na di Di mo ko gusto nga makalitan ka. Gusto ko hinayos. Usa man gusto nimo di batiyo na ko, wag ko nakalitan. Ha? Mao na. Talaway, manag ko si kag mata. Sige na lagi na daan, balik-balikon jud mo. Mamanang akong kadlukan ni mo long kay minana kulit kag bato. Sangan. Tigas na labayon na kagbato ron. Na. Ay, long ayo, lo pasaylo ako long wala lagi. Idol, labayon na kagbato, tanawa. Musuko man ni siya. Musuko man ni isugton mong labay man ni siya bat. Sugtong ko mo, labayon na gani ron. Labayan ang malay dyan, ibito na akong balin. Ikaw man ako labayon, me. May musuko man nila isugton niya mga labay ng bato. Hindi baga ni mong naong dyan na ka ay baga pala kang naong maral. Uyan yung kawana, uy. Shirt, ano shirt mo? Uy, labay bato man isugton. Sige na, ay. Ana. Hindi mo naging pagkakalit na akong pura magwapo. Labayon na ka ron, tanawa, labayon na ka ba? Iluudan ni mo, ay musuko ni kasok ng mga labay pinagmato. Ew. Labayon na kami. Budak. Hoy, balik na rin! Balik na rin, lainan yun mo. Sorry. Gusto ko na kasok to diya. Bantog ra di idol anday wa ko niya gisugot. Naano din siya gisugot lain. Kauban niya hapon ako. Si Ayan. Ingon pa siya nga long ug short among tawagan niya. Ano gyapon? Napamalaga ni kasok to diya. Labayon na kagbato ron. Labayon na kagbato ron ba? Gusto ko man din sa luuya ito, ano. Budak. Balik na rin. Bahala ka dahil. Gusto ko man din sa luuya. Karoon na ako magseryoso ang babae niyo. Pakyas pag yun. Ang mga darit mo kaliwat, iko ni Moy. Labayon na ka, ha? Suya kayo nulanday ba? Adamay ko na yung mga uyuan. Ay, gago. Salamat kayo. Pero sa ka magseryoso, wala naman inuoy yung sugot ni mo. Napildi ko sa Game 7. Labayo na ka. Labayan, punta kami,
Kay! Kay, nabuak nga akong kasing-kasing. Dagang salamat, Ulanday. Matahod na kami, matahod. Suwat magtatampo. Lolong. Kay! Just right.